What's up again sa inyo mga kagulong, and welcome sa ating panibagong session ng AUTO-QUICKIE. So sa mga nagtataka po kung bakit kami nagpalit ng aming pangalan, so nagpalit kami ng AUTO-QUICKIE dahil yung aming mga videos na ginagawa is for quick knowledge lang naman para sa inyong mga nagbo-browse sa Facebook na sana makatulong kami sa pag-alam nyo ng inyong auto parts, and we just love the word Quickie. So, sobrang dami ng mga subscribers natin, so million fans around the world. Meron tayong dito mga panibagong inquiries. And dito natin kukunin yung panibago nating problem na tatahakin ngayong araw na ito. At ang ating pinaka-swerteng subscriber na mabubunot ngayong araw ay si Diosdado Karingal ng General Santos City. So sa ganun tayo ka-famous, umabot na sa Jensen yung ating video. And maraming salamat sa pagpapadala ng iyong video, Mr. Diosdado. Kung saan ka man nakatira ngayon, mahal na mahal ka namin. And ang kanyang isyong gustong talakayan ay, bakit po may mga ball joint na sobrang lambot ng play? Ibig sabihin po ba nito ay defective na kagad yung item? Ball joints are the pivot between the wheels and the suspension of an automobile. They are today almost universally used in the front suspension, having replaced the kingpin kit arrangement, but can also be found in the rear suspension of a few higher performance autos. In automobile, ball joints are spherical bearings that connect the control arms to the steering knuckles, and they are used on virtually every automobile made. So we have here our items na dalawang klase. Una is defective and pangalawa is yung sample item natin. And first, bago natin galawin, syempre we need our gloves. Gloves! Ayan. So we have here our gloves na. And then we'll check the item which is defective. So ito yung ating item number 1, which is defective item. Hindi siya straight dahil meron siya ditong lalagyanan niya ng kanyang lubrication. So, kung mapapansin nyo, pag inaalog natin yung item, kita nyo agad na gumagalaw yung kanyang stud. Ibig sabihin, wala nang resistance dun sa kanyang stud. And one thing na dapat yung malaman sa ball joint is, ang ball joint po is designed to withstand the up and down movement ng inyong mga gulong. That's why nakakabit siya malapit mismo sa gulong. So, dapat wala siyang kahit konting resistance. And as we can see, pag tinesting natin to, may tumutunog kapag tinetesting mo siya. Ibig sabihin, yung item mo talaga mismo is sira kasi hindi siya naka-enclose ng maayos dun sa kanyang cage. Yun po yung defective item. And for our sample item, which is a brand new item, it's a set. So, igigilid muna natin yung iba't ibang parte niya. We have here the boots and the other items like pang-lock niya sa gilid and yung kanyang nut, ang kanyang pin. So, i-check natin to for resistance, and kapag ginagalaw natin siya, makikita nyo wala talagang kahit anong movement dun sa kanyang stud. And kapag tinest naman natin siya with the up and down movement, walang kahit konting paggalaw sa kanya or ingay na maririnig. Ibig sabihin, the item is in good condition and pwede siyang i-install ng maayos dun sa inyong mga sasakyan. So, ayun. Sabi ng aking nanay, dapat laging nililigpitan. Ulitin natin. So, ayun, kailangan nating ligpitin kasi sabi ng nanay ko, kailangan daw ligpitin yung mga pinaggamitan mong bagay para sa susunod na gagamit. So, let's clean this up before I will remove my gloves. So, balik natin siya dun sa kanyang lalagyanan. Together with its boot. Kasi mahalaga po yung boot dahil ang ball joints po is exposed sa dumi. And we need boots para hindi siya mapasukan ng kahit anong dumi. Boots should be enclosed para yung tubig and yung dirt hindi papasok sa stud na pwedeng maging cause ng early retirement ng inyong ball joint. So, that's it. And gloves. So, if you ask me, Sir Wen, kailan ba tayo kailangan magpalit ng ating ball joints sa sasakyan? So, ito medyo mahirap to kasi may mga parts na nabibili na hindi ganun ka-trusted and medyo mumurahin. Hindi nyo sila pwedeng itulad sa PMS ng iba. Kasi mostly PMS ng mga steering parts is 80,000 km mileage. So,
ang una ko isasuggest, syempre, dapat bumili kayo ng genuine product. And pangalawa, tsaka nyo sundin yung PMS na 80,000 km or 4 years na pagpapalit ng item natin if private vehicle siya. And kung for commercial vehicles naman is 8 months ang pagpapalit ng ating steering parts. But ball joints are very crucial part, dahil ito yung nagdudugtong sa wheel at saka sa steering knuckle ng sasakyan. So kapag ang ball joint natin is defective, pwedeng maapektuhan nun yung ating pagbabiyahe. So, I suggest na ipacheck nyo rin yung inyong mga kotse every time na mag-change oil kayo, just to be sure. Kasi may mga parts talaga na bibili na hindi ganun ka-genuine. So, paano nga ba kayo makakasiguro na talagang genuine yung item na inyong bibilhin? So, meron akong product dito na hindi ko siya talaga dinadala, hindi ko siya pinopromote. Talagang nagkataon lang na nandyan siya. So, eto ang aming produkto na ball joint ni 555. So, almost all parts ng available sa Philippines ay meron tayo dito, and I suggest na bilhin nyo to dahil number 1, 555 is acknowledged by JAPA or Japan Automobile Parts Association. So they are the association na nagkikilatis ng mga parts na binibenta in Japan markets, and acknowledged din sila ng Japan Quality Assurance Association na para naman silang mga international standardization organization sa ibang bansa. So wala talaga kayong masasabing negative about this ball joint 555. So for your safety and assurance, buy genuine products. Look for the QA seal ng inyong mga produkto. And this is Sir Wen na nagsasabi sa inyo na lamang ang may alam at namamatay ang nagmamarunong. See you next week sa ating panibagong video ng kaalaman at karunungan, mga kagulong. Ride safe and let's go!